Wings, may love shout out. Salamat. Mag-update lang ako ba? Laging busy si Inday. Happy birthday. Ang lakas mo ng ano ko. Ang ingay. Oo nga, ang ingay. Hinihinaan ko. Ayaw siyang mahinaan ba? Ngayon ko lang kasi binuksan. Nakabili na ako kaso nga lang mahina pa din siya. Hindi siya yung sinasabi mo ba? Iba siya. Ayaw. Panay ang ikot ba? Thumbs up dan. Salamat. Mimi Bird, thanks for coming. With love shout out. Ang ingay ng cellphone ko talaga, promise. Ikot ng ikot, hindi ako makapag-ano ba. 3 million in the house. Salamat, guys. Panay ang ikot ng cellphone ko. Mahina talaga ang net namin dito. Mimi Bird, salamat. Salamat po. Tagal kong hindi nakapag-ano ba. Mag-update lang si host. Wings, thank you. Wings vlog. Wings, nakabili na ako, Wings. Kaso nga lang, hindi siya yung sinasabi mo ba? Ano siya, ano to pangalan nito? Infinix. Ayan, oh. Kaso nga lang, nung pagkabili ko nung nakaraang Friday, hindi ko managamit kasi nagkaroon kami ng medyo konting problem dito sa bahay. Pero, ang hirap ng request mo sa akin sa host, di ko alam pa paano gawin. Hindi mo alam gawin? Ano lang yun? I-ano mo lang din sa CapCut, ilagay mo yung aking picture, i-ano mo sa CapCut, meron yun. Oh, tapos ganun lang yun. Magkain nga ako kasi nagugutom na ako. Parang ano lang din, di ba mayroon sa CapCut na ano ba yun? Yung ano ba yun? Nakalimutan ko na yun. Basta marunong din akong gumawa nun. Ano, madali lang siya. Magkain ako. Kasi nagugutom na si host. Madali lang yun. Akala mo lang. Mimi Bor, thanks for coming. Mag-love shout out. Pasensya na sa itsura ni host. Ano tayo ngayon? Kumbaga, stress ako masyado. Mga nakaraang araw. Ang daming naging nangyari dito sa bahay. Kung pwede nga lang umuwi na ng Pilipinas. Pero, ngayon medyo okay na yung kasi okay na yung pakiramdam. Medyo umano na siya. Nagawa ko na pero di ko na alam pa mailagay dun sa video ko. Di ba di ba nakapag-notice ka ng yung message? Ganun lang din yun. Ganun lang yun. I-attach mo lang ba? Pasensya na talaga sa itsura ni host kasi alam mo na ganyan lang talaga si host. Simpleng lang tayo. Simpleng people. Pakita tayo. Madali lang yun. Ganun din ang ginawa mo. Kain tayo. Diba? Di ba nung nag-notice ka?
Ganun lang din yun. 'Di ba gagawa ka ng video, kakanta ka muna tapos i-ano mo siya sa CapCut, i-edit mo siya, saka mo siya ilagay ang mukha ko sa likod mo. Tapos pagkatapos nun, i-attach mo din yung ano ko, yung comment ko. Ay, ano na yata yun, dun na yata yun sa i-attach mo na yun doon na sa ano, oo, sa ano, Giatay, pinahihirapan niyo ako. Hindi mahirap yun, saglit lang yun. Sa CapCut lang yun. Kain tayo. Ang ganda kaya ng song, hindi pwede 'pag sa CapCut. Pwede yun sa CapCut. I-ano mo lang yun sa CapCut, 'di ba? 'Di ba 'pag inano mo yun sa CapCut, yung video mo gagawa ka muna ng video. Tapos gagawin mo yun sa CapCut, ano mo, ilagay mo yung mukha ko. Tapos 'pag naano mo na yun, ise-save mo, 'di ba, mase-save yun. Tapos balik ka ngayon sa TikTok, gano'n yun. Gano'n din ang ginawa mo, 'di ba? 'Di ba nag-ano ka, 'di ba nag-notice ka? Inano mo yung in-attach mo yung ano ko, yung comment ko. Gano'n din ang gawin mo. Dati ganyan din ako, nahirapan din ako sa mga notice, eh. Para matabang yung luto ko. Kain tayo. Ramen in the house, guys. Ang laki guys na tinanda ko, oh. Stress ako ngayong linggo na 'to, promise. Yung kanina mong host, hindi ano? Yung kanin mo host, hindi maluksuhan ng kabayo. Bakit malaki? Kain tayo. Ano? Kahit ano talagang bilhin kong cellphone, mahina yung net. Mahina kasi yung net dito sa'min kahit dito sa baba. Pinalitan na naman tapos ano, siguro sa ano yun, ano ba tawag niyan? Kasi ano yun, yung parang siguro doon sa inyo maganda yung ano ba tawag yung location, siguro sa location. Yung mga tingnan yung subo ko, alam mo naman ako, ganyan talaga 'pag ano. Wala akong kaarte-arte sa katawan ba. Kanina nagluto ako nitong hipon, yung pinost ko. Tapos habang wala yung amo ko, nagtago na ako kasi hindi kami matirahan. Hindi kami makakatikim. Ang tagal kong hindi nakakapag-ano, upload, nakakapag-live. Malakas ba boses ko diyan? Kasi ganyan ang subo ko kasi baka mamaya biglang pumunta yung amo ko. So, tapos na akong kumain, 'di ba? Ayoko na aabutan nila ako ng kumakain. Hindi ako nakapag-live ka ba? Hindi ako nakakapag-open ng ano, ng YouTube. Ngayon lang ako nakapag-open ngayong hapon.
Wala sa ayos yung aming ano ba. Pero ako, ang laki ng problema namin dito sa bahay. Nguyain mo. Huwag mo nang pansinin. Ina-apura ko nga eh. Ninunguya ko naman, nahiya tuloy ako. Alam mo ba, nagka-problema kami dito. Yung sutugan ko ba, may nawala silang relo. Pinaghinalaan. Kaya stress na stress ako ba. Ilang araw ko din nag-aano ng cellphone, wala akong kagana-gana. Pero ngayon medyo okay na kasi ang hirap talaga dito sa Saudi. Yung bang 'pag alam nilang pauwi ka na, yung alam nilang hindi ka na babalik, gumagawa sila ng ano na ikasasama niyo ng istorya. So, merienda ha. Salamat guys. Nakain si host. Nasa trabaho ka pa ba, Wings? Salamat guys sa naka-BG. Ilang araw akong iyak ng iyak. Hindi ako makatulog. Sa November 29. Nakiusap nga ako sa amo ko, pauwiin na siya ng ngayong katapusan. Kasi nagkakaproblema dito sa bahay. Ang hirap. Ang hirap. May ticket na siya, mga ano na yata. 2 months na, may ticket na siya. 29 ang ano niya, November. Wala na naman ulit yung aking ano. Malakas ang ano ko din. Malakas ang bibig ko. Three months. Pero may ticket na siya. Ang hirap, Wes. Ibig ko na tumawag sa polo. Oo, malakas host, malakas ka sa ibig ko nang tumawag sa polo. Tingnan mo oh. Ang tanda-tanda ko na ba? Ang laki na tinanda ko ba? Ang hirap ng problema dito. Kaya subo na lang. Okay na. Malakas ako kumain.
Alam mo naman ako kahit pangit ang itsura ko, 'pag nagla-live gusto ko nakikita ako sa ano ba, sa live ko. Di atay. Hina ng net ko, oh. Salamat po. Busog na si host. Nakakain na. Ayan kita dyan. Ano tayo? Hugasan ko lang yung aking kinagkainan ba. Ako lang ang ano talaga nagla-live na ano ang itsura ba. Bahala na sa itsura. Ang sarap ng ano, ang sarap ng bacon. Ay, mahina na yun. Hindi na mo ikot ng ikot yung isa kong bacon. Mahina talaga. Mag-ano lang ako, tugas ko ng kalpeno kasi para bukas. Ayan, tapos na tayo kumain. Nasa work ka pa ba, Vince? 3 million in the house. Thank you, guys. Fantastic cooking of Angel. Thanks for coming. May shout out. Thank you. Thank you, friend. Ayan, mag-ano tayo. I-ano natin kasi para may ano tayo. Anuhin ko yung ano kasi maano yung hipon ba. Candy tayo. Best than me. Fantastic cooking Angel. May moderator ka na po. Ayan. Nakita pala ako dyan. Di ka nasagot, Will. Sabi ko, nasa trabaho ka po ba or nasa bahay ka na? Ano yun? Fantastic. Tama ba? Wala talaga akong panahon na makaano pag ano ba sa taas talaga. Nakikita pa rin talaga ako doon. 2 million in the house. Thanks for coming. Laki ng sinanta ko talaga sa itsura ko, Bunso. Grabe yung ano ko ba, stress ko ngayong linggo na to. Pero nakapag-ano ako kanina, pero sige ko na makagawa ako ng video kanina para makapag-upload ako. Matagal na ako hindi nakapag-upload ba. Sino man? Bakit? Ha?
Andoon, may nakita man ako doon, nandoon sa ano ba, nandoon sa ano, oo. May nakita ko doon sa CR, sabi ko kanino bang damit yung pinaghubaran? Sa'yo daw yun? Hmm? Hmm, okay. Nakaano ako, naka-live ako dahil. Naka-live ako sa YouTube, nag-live ako saglit sa YouTube. Ang dito, may nakita ko dito power bank. Ang dito lang. Oh, kung nakita. Oh, nandito lang naman. Ang sabi ko nga kanino kaya yung nandito paper bag nandito sa ano ba? Una karami nakita kong susi. Pero ngayon, wala man yung susi na power bank man nakita ko. Hindi natatay yung cellphone. Ha? Hindi nung nakaraan nakita kong susi. Hmm. Naingay kita. Ah, sige. Ayun lang shoutout sa'yo, Sisi Medina. 3 million and lang. Salamat guys. Naano kasi baka biglang tumawag yung amo ko. Nandito lang ba sa ano, nandito
Ito lang sa likod. Ang ano ng aking ano pala. Ano lang tayo guys kasi hindi tayo makapag-ano sa taas. Kaya mag-ano lang ako kasi ilang ano ako hindi nakapag-upload ba. Makapag-ano man lang. Kahit konti. Ikot ng ikot ang cellphone ko ba. Kahina ng ano. Ang hirap ng laging busy wings, hindi ako makapag-support mo sa mga ano. Madalang akong maka-ano sa YT. Family in the house. Thank you guys. Thanks sa support you guys. Update lang si host. Kasi matagal tayong hindi nakakapag ano ba. Matagal na hindi nakakapag YT. Ngayon lang tayo nakapag ano. Medyo umano-ano ng konti yung ano ko ba. Medyo ano tawag yan. Medyo gumaanggaan yung aking pakiramdam sa mga nangyayari. Na hindi maganda. Wala na naman yung ano, hindi ko na makita yung mga gayatay na nito ba. Terrible in the house. Salamat guys. Bibas, thanks for coming.
5 million in the house. Salamat guys. Salamat guys sa mga naka-BG. Thank you. Thank you sa inyo. Thanks sa support. Update si host. Ang tagal na hindi nakakapag-ano ba kay Lolo nakakapag-update. Mahina lang boses ko kasi nandito sa likod ko yung mga amo ko ba. Baka biglang magtawag. Mahirap na. Wings, salamat yun sa tambay mo, Wings. Ano lang, maghanap tayo ng makakain ba? Kakain ko lang pagkain naman ang hinahanap ko. O, diba? Saan ka pa? Buti na wala yung sakit ng ulo ko, kainom ko ng Panadol. Graceful, thanks for coming. Mega love shout out. Salamat Sisi Koy. Salamat Sisi. Ano na yan? $2 million in the house. Salamat guys. Si Rogin, mega love shout out. Thanks for coming. Update ako Sisi Koy. Mega love shout out sa lahat. From Sisi Rogin. Hello sis, salamat din. Ano sis, mahina salita ko? Nagsasalita ko sis Rogin, mahina pa. Nandito kasi ako sa kusina, nandyan sa sala yung amo ko ba. Mahina ba yung boses ko? Sabi kanina ni Wings, malakas daw yung boses ko. Nagsasalita ako. Magsalita ka, host. Nagsasalita ako. Andito ako. Ayan, gusto mo ako makita. Mahina ba boses ko? Kasi sis Rogin, ayan, lakasan ko nga. Kasi sis Rogin, tingnan mo yung face ko. Masyado akong stress. Ang laki ng tinanda ko ba? Grabe oh. Fantastic. Thanks for coming.
Thumbs up Dancy. Salamat si Graceful. Ayan. Kita mo na ako sis, malakas boses ko. Ang pangit ko sis, so grabe ang tinanda ko ba? 'Di ba? Hindi ako nakapag-update sa iyo ng aking ano ba, yung ano namin dito sa aming bahay. Ang hirap sis Rogin, yung bang ano ba, guys, pa-connect naman guys sa mga sa nakapin guys. Magkwento ko house. Sis Rogin, ang pangit sis Rogin yung ano iba. Tingnan mo stress na stress ako oh. Pero ngayon medyo okay na siya kasi kinausap na ako ng binata kagabi, humingi siya ng sorry. Yung bang, 'di ba sis Rogin, yung mga nababasa natin sa mga ano, sa mga Facebook, 'di ba yung nagdadaan sa wall natin na kailangan pag uuwi ka, wag kang magpaalam, 'di ba? Kasi marami sa mga amo na gumagawa sila ng paraan para masira yung katulong, 'di ba? Stress ka nga host. Bakit? Ano sis Rogin, yung may nangyari kasi diyan sa kapatid ko ba. Nung nakaraan week, may hinahanap sila yung ano, yung relo ng ano, sabi kasi ng binata sa tatay niya daw yun, yung ano, yung Rolex. Pinahanap kay Jennifer, tapos hinahanap niya, hindi niya raw makita. Hanggang sa ilang araw, tapos dumating yung time na pinaalis niya si Jennifer, pinasama sa mga bata kasi mag-ice cream daw, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Alam mo ba kung ano ginawa? Hinalughog yung kwarto ng kapatid ko. Nandun din yung damitan ko, di ba? Sa amin, nung kinabukasan na yun, hindi rin kasi napansin ng kapatid ko ng gabi. Kinabukasan, sa kanya na pag-isip-isip na bakit ganun ang ayos ng kanyang damit. Stress siya, saka kinain niya. Hindi, totoo nga, Wings. Ang hirap. Kasi, talaga nagkanda iyak ako. Ilang gabi ako hindi makatulog. Das nakatulog ako. Nagigising ako sa ating gabi. Mahirap yung ano, yung mapagbintangan kang nagnanakaw, 'di ba? Tapos malaking halaga pa naman 'yun, yung relo na ano, Rolex, 'di ba? Tapos nung time na 'yun, nung hinanap, sinita ng kapatid ko yung binata. Iyon, tapos sabi niya, ano niya daw, yung karapatan niya daw yung kasi amo sila. O, nandun na tayo, karapatan mo na amo ka. Pero, kumbaga respeto na okay lang naman na halugugin yung ano, halugugin yung kwarto, 'di ba, yung mga gamit namin. Kaso nga lang kailangan nandun kami kasi mahirap na yung sila yung nandoon, hinalughog, tapos puwedeng maglagay sila ng gamit, 'di ba? Tapos ibibintang sa'yo, 'di ba? Maraming nangyayari niyan dito, 'di ba, sa Saudi. Oo, Sis Rogin. Naririnig mo ba ako, Sis Rogin? Kinukuwento ko, naririnig mo? Tapos tapos 'di iyon din nung ano talagang stress na stress ako kahapon ng umaga. Kinausap ko yung amo kong lalaki at saka yung babae. Kasi yung pagbaba ko, sabi nung isang anak, si Taba, sabi niya, Jamila, ano nangyari sa'yo? Sabi ko, alam mo, hindi ako nakakatulog. Panay lang ang panadol ko. Tapos magigising ako, matutulog, magigising ako kasi ako nai-stress ako. Kasi ang hirap sis Regina, ang hirap na yung bang may kinuha ka, yung maipapasok ko ng trabaho kasi kung may mangyaring mga ganyan, responsibilidad mo. Sabi ko nga kay binata, sabi ko, kasi sinabi ng amo kong babae, wala ng problema, okay na kasi nakita na yung relo. Eh kaso nga lang sa akin, siyempre hindi mawala sa akin na dumating sa point na yung naiisip ko ba yung posibilidad na mangyari na pwedeng damputin na lang yung isa, tapos ganyan, makikita mo yung kapatid mo nasa kulungan, 'di ba? Sabi ko, kapatid ako, isa pa matanda ako doon. At saka, ang isa pa, ako ang may dala sa kanya dito. Tapos ganyan ang mangyayari, 'di ba? Oo, nakita na si Rogie nung hinalugog nila nung amo ko. Kaya nga humingi sila ng dispensa kasi nga
Alam mo naman sila mga burara, 'di ba? Nakita na. Tapos ibinibintang sa katulong yung kaburaraan nila. Tapos yun, sabi ko, ayoko nga kung mangyari yun. Kaya iyak ako ng iyak. Yung bang nakikiusap ako sa kanila kahapon na kung pwede pa uwiin nila ng maaga yung isa. Kasi ayoko yung ano, nai-stress ka ako na pinag-iisipan yun ng hindi maganda. Oo, ang hirap si Rogin. Kaya tinan mo si Rogin yung mukha ko. Oh. Grabe yung ano ko, grabe yung stress ko. Doon pa rin sa kwarto ng binata. Eh ako, wala silang mapapala sa akin. Kasi ang trabaho ko yung ano lang, yung dito lang ba sa ano, dito lang sa sala, dyan lang ako naglilinis at saka kusina lang ako. Tapos humingi siya ng sorry kagabi, yung binata. Sabi niya, pasensya na. Yung bang pinakakalma niya ako kasi iyak ako talaga ako ng iyak. Pinakalma niya ako, tapos niyakap niya ako. Tapos humalik siya dito sa noo ko. Sabi niya, pasensya na. Sabi niya, sorry. Sabi niya, kasalanan ko. Sabi niya. Kaya sabi ko si Rogin, ansang ano, oo, ganyan sila si Rogin kasi yung mga pamangkin ng amo ko, ganyan ang ginagawa sa katulong. Ilang beses na yung gano'n ang ginawa nila, pinalabas nilang ninakaw pero hindi. Tapos pinauwi nila na walang kabit-bit-bit-bit. Kaya nakakatakot si Rogin, di ba? Kahit sabihin mong matagal ka na sa kanila, hindi mo pa rin maiwasan na parang maitim ang labi ko, bakit ano nangyari? Di mo maiwasan na gano'n. Bakit parang maitim ang labi ko? Hindi ko alam may nangyari sa labi ko ba? O sa camera lang pala. Kaya nga kahit si Rogin, ano, kahit sa Facebook, kahit sa ano, yung reels ko, inop ko na yung ano ko. Kasi wala akong ganang mag-ano, tapos nagkanda pula na lahat yung ano ko, dashboard ko. Wala akong ganang magpo-post kahit sa hindi rin ako nakakapag-ano, giatay sarap ng sarap ano, layasan. Oo, si Rogin. Hindi ako pinayagan. Kaya sabi ko pauwiin na nila yung isa. Ang inaano nila wala daw akong kasama. Sabi ko okey lang na wala akong kasama basta hindi lang ako na-stress. Ang itsura ko, oh. Tapos sabi ko pati 'to meron na ako dito. Yung bang hindi ko magawang tumawa ba, nai-stress ako. Eh, sabi ko nga 'di ba may kukunin ako ng kapalit niya, yung kaibigan pero sabi ko ayoko na magrekomenda kasi mahirap si Rogin yung magrekomenda ka tapos may mangyaring hindi maganda, 'di ba? Responsibilidad mo kaya iyak ako ng iyak talaga. Pero medyo okey na kasi kinausap na ako ng binata kahapon, humingi naman na siya ng pasensya. Kaso siyempre kahit na gano'n nangyari, hindi ka pa rin maging kalmado. Kailangan pa rin mag-iingat. Oo, sabi ko nga sila na lang ang kumuha, 'di ba? Hindi na ako kukuha ng ano, ayoko na. Para ano, ang hirap ganyan talaga sabi ko dati nababasa ko lang 'yan sa ano, nababasa ko lang 'yan sa Facebook. Pero totoo 'yan, yung mga sinasabi ng mga nagpo-post, totoo 'yan. Kailangan pagka uuwi ka, huwag ka na magsabi na exit ka. Kasi gagawa ng problema. Kumuha sila ng iba, problema ba yun? Kaya nga, kaya ang hirap si Rogin, sabi ko ang mukha ko ba, hindi ako nakakapag-post ng maayos. Pero kanina pinilit kong magkapag-video ako para kung may mai-post ako, yung awa ng Diyos nakapaggawa naman ako kanina nung luto ko. Kaya nakapag-post ako, wala akong ganang mag-Facebook, wala akong ganang mag-ano ng ano, yung kahit mag-open ako sa YouTube, wala akong gana kasi talagang stress na stress ako. Pero hindi pa rin ako kalmado kasi siyempre mahaba pa yung panahon, sabi ko nga, 3 months pa, sabi ko 3 months pa, malayo pa, marami pang mangyayari sa araw-araw, 'di ba? Hindi natin alam. Kailan ang uwi mo? Kaya ang dinadasal ko nga si Rogin na sana yung usapan namin na pauwiin niyo ako after 1 year. Sana pauwiin niya ako, 'di ba? Kasi 'yun ang usapan namin kaya yung candy nagsasalita ko biglang pumasok dito. Yatay. Ano sabi mo?
Oo, totoo yan mga kaibigan ko nga noon bago oo, ganyan si Sir Eugene, totoo. Ngayon ko na ano talaga noon bago paalis din na dahilan nila. Oo, gano'n nga si Sir Eugene. Tapos oo, 'di na babalik kapatid mo. Hindi na, exit na si Sir Eugene kaya nga sabi ko parang gumagawa sila ng istorya, gumagawa sila ng problema. Gano'n sila, gano'n ang ugali nila ba. Kaya talagang ang stress ko ba, ang sakit talaga ng ulo ko ba. Hanggang uwiin ka na basta gusto mo, rules. Ano si Sir Eugene, yun nga ang ano ng amo ko 'di ba, may ticket na siya sabi ko i-adjust, ayaw niyang i-adjust. Samantalang ako, nung bakasyon ko, gusto niya isang buwan, wala pa isang buwan pabalikin na ako dito 'di ba? Wala siyang magawa sabi ko kaya nga sabi ko, magpakabait na lang ako hindi na ako sasagot sa kanya. Basta magpakabait na lang ako, puro oo na lang ako, basta pauwiin ako ng ano ba ng isang taon ba. Abo, mega love shoutout, thanks for coming. Natawa ka Abo, nabilaugan ako nung ano ba nung candy, kakadaldal ko ba. Magsipaglayasan na tayo dito. Sis Regine, ganun nga, ang pangit ng ano nila, marites kayo, sabay tayo next year. Anong buwan ka? Basta ako Sis Regine mga PM kita, mga ano, mga basta yung tapos ng klase sa school. Ang sakit ng ulo ko, tingnan mo itsura ko ba, giatay. Marites is life, oo. Hindi, kumbaga Wings, sabay tayo next year Sisi, babalik pa ang burot kapatid mo. Oo, babalik pero hindi na dito, kumbaga. Marites is life, oo, hindi kumbaga share ko lang sa inyo yung bang karanasan ko. Yung ano Wings, alam mo yung karanasan ko 'di ba nung nakaraan nagtatawag ako sa'yo hindi mo naman, hindi mo ako sinasagot. Stress na stress ako, naghahanap ako ng makakausap ba. Mrs. Johnny, thanks for coming, mega love shoutout. Sige Sisi, oo. Pareha tayo Sisi. Ano talaga, kumbaga share ko lang sa inyo ba yung karanasan ko, yung naranasan ko, yung nababasa lang natin sa Facebook na ganito sa Middle East, kailangan 'pag umuwi ka huwag kang magpaalam ng maayos kasi gagawa sila ng paraan na masira ka. Gano'n ang nangyayari sa'min ngayon. Kaya kumbaga stress na stress ako. O tingnan mo nga ang mukha ko ba. Mukha pa ba 'to ni ano, ni Ping ba? Ni Ping, parehas tayo Sisi kasi ako 5 months na walang sahod. Bakit hindi ka pinapasahod, Kuya Wings? Pareho tayo na din ako ano? Pareho tayo na din ako dito. Ano yun Wings? 6 million in the house. Hindi, kumbaga share ko lang para maging aware tayo. Kasi dati sabi ko gusto Mang Inting vlog, thanks for coming, mega love shoutout. Yung ano ba yun? Totoo yan. Oo, totoo yan Sis Rogine. Yung bang 'di ba inaano mo na yung ako ilang years na ako dito, 8 years na ako. So, 'pag uuwi ako next year magna 9 years na ako 'di ba? Dapat hahabulin ko yung ano ko, yung end of service ko pero hindi na. Ayoko kasi ayoko yung pagdating ng ano magkaproblema. Huwag ka na magpaalam ng maayos, gano'n na lang. Mega love shoutout, Mang Enting from Sisi Rogine. Mrs. Johnny, thanks for coming. Salamat po. Pulubi na amo ko, Sisi. Bakit gano'n? Mang Enting, mega love shoutout. Paano yung pamilya mo, Sis Rogine, hindi ka nagpapadala? Hindi naman pupuwedeng hindi ka magpadala. Alam mo ba kinuha ko yung ano, inaano ko na yung ano, sabi ko, 'pag hindi pa rin 'to naging okey kahapon, 'pag hindi pa rin maging okey, tatawag ako sa Apollo. Kung ano talaga magandang gawin. Kung ayaw nilang payagan yung kapatid ko kasi pati ako gusto ko na umuwi, 'di ba? Ako din ayaw ko na dito. Ang hirap dito Sis Regine, ano, magbasa Ping, maya Marites. Sandali. Ano ba sinabi mo po pareho? Maghanap ako dun sa una. Lolo na si host. Ay, lalo na si host. Ano daw?
Hanapin ko nga. Sumasakit ang ulo ko ba? Kainom ko lang ng ano ba, kainom ko lang ng gamot. Hanapin ko nga. Ano daw, marites kayo. Drawings. Hanapin ko yung mga comment mo lan. Yatay ka. Pareho tayo na din na. Ang hirap kaya si Srujin, ano? Ganyan talaga dito, ano? Kaya yun na lang din mapapaano ko ba, magiging ano ko sa mga kapwa ko OFW na nandito sa Middle East, di ba? Hindi kaya tayo na mapalo yung aking pinagsasabi. Pero totoo yun. Rogin, mag-love shout out from Mang Enting Vlog. Kaya nga sisi, umuutang ako hirap. Ang hirap din mangutang sis Rogin. Watch lang ping. Salamat, Mrs. Johnny. Salamat po. Bro Abo, mag-love shout out sa lahat. From Mang Enting Vlog. Salamat Mang Enting. Nagsahod na si kapatid mo sa Waito. Hindi pa man nagsahod yan. Kasi, ano, baka hindi pa mag-ano yan. Baka ano niya, sahod niya, ano, pagdating ng Pinas. Siguro malaki na kasi panay ang live niya eh. Ako talaga hindi ako makaano ba. Busy talaga ako. Group, ano ako, pagka bumaba ako talagang busy ako kasi linis. After nun, dito na sa kusina. Buti nga ngayon hindi masyadong ano, maya-maya nito baka biglang magtawag to. Malaki sa si host pag nasa, ano daw, pag nasa Pinas siya libre, balita. May estudyante ako, mahirap. Oo, mahirap si Srujin. Ako nga, namumroblema ako magkano yung tuition ng anak ko. Isang SIM 29. Oh. Tapos may isa pa akong anak, kailangan pa ng mga gamit. Ano pa lang yung tuition niya parang, pero hindi ko binigay lahat kasi kababalik ko lang, 'di ba? Ano lang ba yung hulog-hulugan ba? Ano may di ko matapos itong pag-edit ko dito sa TikTok dahil sa Kuya Wings. Tamsak, salamat po sa patamsak. Nalipasan ka ng gutom host. Hindi ako nalipasan ng, hindi totoo abo, sinasabi ko abo. Itong linggo na to, stress na stress ako. Hanggang ngayon, masakit ang ulo ko, kainom ko pa lang ng Panadol. Sa problema. Kumain ka muna. Katapos ko lang kumain, si Wings nandiyan habang nag-start akong mag-live. Panay ang lamon ko ba? Hirap single mom, hay nako buhay. Abo, oy, sis Rogie, parehas lang tayo. Ako nga, 'di ba? May asawa din ako pero wala din ako inaasahan. Ako lang din lahat. Basta ang ano ko mapatapos ko lang yung ano ko ba, yung anak ko ba. Stress na stress ako. Sis Rogie, akala siguro ni Abo, marites lang tayo. Totoo yun, Abo, yung sinasabi ko. Nangyari dito sa amin. Kaya nga hindi ako masyadong makaano ba. Hindi ako nag-o-open ng YT kasi ano ba, yung hindi ako talagang lutang utak ko ba. Ano, kumain na yan, host bro. Abo, isang kaldero kanin na ubos. Buti di ka pinapagalitan dyan, nagsasalitang isaping. Huwag kang magulo. Nandiyan yung sa likod, alam naman nila pag napunta sila dito, may makikita silang yung ano ba yung cellphone. Yata. Buti nga sa'yo, sisi, malaki na sa akin, liit pa. Sis Rogie, malaki din ang gastos. Yung bunso ko, 12 years old. Kenji, Amugod, mega love shout out. Thanks for coming. Mega love shout out all. Ayan. Pa-view naman guys. Salamat. Guys, palablab guys kay Kenji. Ayan, nababa siya ng bahay. Kaya pala mataba ang ilong niya. Kiyate ka abo. Dan Kenji. Salamat si Rogin.
Palakain siya. Giyatay ka, abo. Malaki talaga ilong ko. Ganyan talaga Pilipina. Giyatay ka. Pilipino tayo eh. Ni Jolie, thanks for coming. Salamat sa patamsak. Mega love shout out. Mega love shout out everyone. Julie and Oy, Ne, kamusta na? Guys, naano niyo na ba guys yung nakapin, guys? Palablab naman guys sa nakapin. Ako sa inyo lang ako naglalabas ng ano ba, ng aking mga hihinaing. Fantastic. Fantastic. Andiyan ka pa ba? Nandito ako sa house mo ha. Ano man pala 'to? Hindi man pala 'to ano, hindi ko man maintindihan ang kanyang ano, sulat pa. Yatay. Totoo lang yung sinasabi ko, Abo, totoo, promise. Ngayon ko lang ang takot ko nandito, kasi siyempre masama. 'Pag pinalabas nila na may masama tayong ginawa, tayo pa rin ang talo, 'wag mo lang kami iyakan, Ping. Alam niyo 'yun, tignan niyo yung mukha ko ba, wala na akong ganda. Stress na stress ako ba, giyatay. Fantastic, done na sa'yo, Kenji. Andiyan ka pa ba? Ayan guys, paki-ano naman guys sa nakapin guys. Salamat. Oh, bakit hindi nagbago yung aking pinin? Yatay, ano pa nangyari sa aking, ayun na. Guys, palablab kayo sa nakapin guys. Paki-view naman sa ano, Jolie, Yahoo, from Wings. Isusunod kita na pa-view po. Thanks. Sige. Isusunod kita. Julie, anong balita? Dating dikit Julie, from Sisi Rogin. Sandali, magbasa nga ako, giyatay. Malayo na ako. Hindi talaga ako nakakapag-ilas. Welcome, Sisi. Max lang, Sisi. Wala ka namang problema dyan, Ping. Magsabi ka lang. Ano? Wala ka namang problema dyan, Ping. Magsabi ka lang. Kakikwento ko nga lang, ang laki ng problema namin. Akin, Sisi, dami kong gastusin sa anak ko. Maliit pa. Tutor kasi yun. Malaki din ang sa ba tutor. Rogin, hi po. Jolie, hello. Abu Yosef, hi po. Guys, paki-view naman guys sa nakapin guys. Salamat. Huwag kang magpatalo, Ping. Alam mo, Abo, ang laki-laki kaya nung binata namin. Hanggang dito lang ako. Para akong tanga kagabi. May kwento ako. Huwag niyo akong tawanan ha. Kasi humingi siya ng pasensya sa akin. Tapos sa bayakap niya. Tapos naghalik siya dito sa noo ko. Sabi niya, para nakitang nanay. Para na nga digitan lola. Para daw akong lola. Giyatay. Sabi ko, ganun na talaga ako katanda mo. Grabe talaga yung mukha ko ngayon, promise. Huwag ka magpatalo, Ping. Lumaki na nga katawan mo. Kaya, anong malaki? Lumiit na nga kaya ako. Abo, musta si kay Ox pa kayo? Mikael. Loko ka talaga, Abo. Dan nakapin, dating dikit. Salamat. Salamat si Julie. I-view ko nga si Kenji. Kenji, andiyan ka pa ba? Kenji. Andiyan ka pa ba? Para talaga akong bang, tinan mo, wala man akong pulbos ba? Ang itsura ko ba? Basta pag nandito tayo, yung lang tayo, yung mag-ano na, iba man yung binaba niyang ayan na iba man yung binaba niyang video. Andiyan ka pa ba? Kenji, are you there? Binubyo ko, hindi ko alam kung nandyan pa siya. Sarap naman dito maligo, Ox, dito lang
Dito lang kami, damayan ka namin. Sana all. May harina naman dyan sa kusina, sisi. Pwede na yun pag tiyagaan. Ayan. Ayan, Kenji, nasa ano mo ako ha? Nasa house mo ako ba? Pag sa taas, ikot ng ikot si Sruji ng ano ko. Hindi ako nakakapag ano. Kahit manood ako ng TikTok, hindi ako makapag ano ba. Hindi na ako bumili ng ano, hindi na ako bumili ng net kasi sayang. Kailangan ko mag-ipon 1 year. Very strong kami. Ano ba yon? Very strong kami. But don't worry about me. Hindi. Sana bagong CP. Ay, napansin mo si Srojen, bumili nga ako kasi nga, ano, yung wala nga akong pang-jacket, di ba? Nangkukonsume ako sa mga pang-jacket ko pang cellphone. Ayan, done na sa'yo, Kenji. Ayan. Andiyan ka pa ba, Kenji? Nasaan na ba yun? Nasaan na ba yung bahay mo? Nasaan na yung binaba mong link, ano? Ni Sis Julie? Asan na? Baba mo nga ulit. Hindi ko na siya makita, Sis Julie. Baba mo nga ulit yung papabi mo ba? Pakibaba mo nga ulit. 4 million in the house. Thank you, guys. Pakibaba mo nga ulit. Hindi ko makita. Ayun. Guys, paki-love guys sa nakapin, guys. Ayan. Ikot ang cellphone ko kasi mahina talaga ang net dito sa amin. Kaya, wag na kayong magtaka kung ako'y walang net sa sa taas. Ayoko nang maggastos kasi nanghihinayang na ba ako ba? Basta Boda nakapin, dating dikit. Salamat si Julie. Ngayon lang ako magbasa kasi galing ako dun sa ano ba, di ko pa alam kasi hindi ako marites. Ay, giatay ka, Abo. Magsabi ka, sana all. May harina naman dyan sa kusina, sisi, pwede na yun. Pagtsagaan. Mrs. Johnny, thank you. Very strong kami. Sana bagong CP. Parang bago ang CP. Ping regalo ba ni Brampo? Hindi. Ayan ang gift niya, yung ano, giatay. Kapit lang, Julie. Abo, how about you? Sana all. Mag-iPhone 14 ka na. Host, giatay, wala tayong pambili nun, si Rogin. Abo, don't worry. Laging bigo sa pag-ibig si Julie. Sana all. Saan ka ngayon, Julie? Para giatay talaga ang net ko ba talaga, guys? Laging ganyan. Ikot-ikot. Tingnan mo. Sa bahay mo ako, Sis Julie, oh. Haba ng harang mo. Hindi ko yan i-skip. Kaso ikot ng ikot. Guys, palab guys na nakapin, guys. Ayan. Giatay, ano ba nangyari sa aking ang haba ng harang. Oh my goodness. Abo in Saudi. Andito yan, Abo, si Julie sa Saudi din. Anong exit ka nga, ne? Pareho pala tayo. Saan ka dito? Mapasyalan kita. Malapit lang yan dito sa amin. Abo. Kasi Julie, oh. Ang haba ng mo. Magla-live ka ba mamaya? Kasi hindi man ako nakakapunta na sa mga live kasi mahina yung ko, yung exit 11, oh. Nandito yan. Paano matatapos ang ni Sis Julie? Panay ang ikot ng cellphone ko. Oh, tingnan mo, giatay. Yes, sisipin, mag-live ako. Hindi na ako nakakapunta sa mga live. Ngayon nga lang ako napunta live ba? Ngayon lang ako napunta sa mga sa YouTube. Kasi sa taas,
mahina yung net ko ba. Punta ako sa live, tapos hindi man siya yung halimbawa kasi nung nag-live si Wings, pinuntahan ko, black siya. Hindi ako makapag-comment, wala, ikot ng ikot, wala. Tinulugan ko na. Siguro 'pag umuwi yung kapatid ko, 'pag lilipat ako dun sa niya, lipat ako dun sa kwarto niya ba. Ayan, done na ako sa'yo sis si Julie. Ang haba nung mo ba, pang 26 tamsak ako sa'yo ba. Ano 'tong gagawin mo? Yan nandito ako sa'yo ba. Ano 'to? Wow, chicken. Grilled chicken. Nahinto din ako mag-live. Oo nga, hindi rin kita nakita almost 6 months. Bakit? Burayda. Ako, Julie. Malayo sa kabihasnan. Nandito yan, Abo. Babalik-balik ko lang din pag live sisipin. Nauwi ka na ba sa atin? Nauwi ka na ba ng Kahapon nag-live ako. Oh, nag-live ka? Sis Rojen, pag nag-live nga kayo, i-message nyo nga ako kasi yes! Thanks. Yes! Okay. Ako ba? Sabi ko nagtatawag yan eh. Bakit pala niya na kanina, ngayon na naman. Magpapausok na naman ng pet yung amo ko. Lagi na lang nagpapausok. Uy, ikot sa'yo, sis. Dan na ako sa'yo, sis. 3 million in the house. Ikot ng ikot talaga ba? Hindi ata yung tunit namin. Wala sa ayos, guys. $4 million in the house. Salamat, guys. Salamat sa inyo. Tingnan nyo, wala na ako nakitang comment. Ayan, naglabas na. Tinawag na nga ako eh. Magsalamin ka, host. Bakit? Abo, laging bigo sa pag-ibig si Julie. Abo, maybe you're nito ka. Dan na ako sa nakapin. Salamat si Rojen. Saan ka nga si Julie? Magbanding naman tayo. Puro naman ganyan si Abo. Magbanding. Pagdating ng hindi ka man nakarating. Magsalamin ka, host. Bakit? Nakikita ko naman Abo here in Saudi. Pareho pala tayo. Saan ka dito? Si Rojen, thanks sa pag-view. Salamat si Rojen, Exit 11. Welcome si Julie. Yes, si mag-live ako. May hindi lang ako nag-set done na ako sa nakapin. Salamat, Wings. Wings, thank you from si Julie. Kahapon nag-live ako. Kababalik-balik ko lang din pag live sisipin. Nahinto din ako mag-live almost 6 months. Burayda. Ang layo ko na pala. Ang layo na ng ko ba? Tinawag ka lang. Oo. Babalik-balik ko lang. Sisi Thomas na din. Nagbakasyon ka din. Mrs. Julie, thank you po sa pabiji. Kain lang ako. Sige lang, kain ka lang. Ulam? Kain ka lang dyan, Abo. From Sisi Julie. Mrs. Johnny, hi po. From Sisi Julie. Ayan, ako ng ba? Yung yan tawag nyo? Pampausok ba? Nanghingi ng pampausok yung amo kong lalaki, lagi nagpapausok. Ikot ng ikot talaga yung net ko ba.
Anong ulam, abo? Di mo ko sinabayan kanina nag-ano ako ba nag tingnan mo oh, ikot-ikot ba, ikot-ikot. Oo, bukor ba yung tawag niya? Yung uling ba, uling. Huwag ko na pahirapan yung sarili ko, kakaisip basta uling. Ang pangit ko, gayatay. 7 million in the house. Thank you guys. Salamat sa inyo. Alam niyo naman si Pinggay, walang igaganda kaya pasensya kayo sa pagmumukha ko ba. Hindi pa ano. Kanina nanghingi na yung amo ko ng ano, nanghingi na yan. Ngayon nanghingi na naman. Lagi nag-aano, ano ba yon? Paham, pag-uling. Ano pala yung bukor, yung ano, yung nilalagay nila. Paham, pag-uling. Hindi, kunti lang kaya alam kung Arabic ano, Sis Rogin. Hindi ako masyadong ano, sabi ko nga sa amo ko pag nagsasalita siya ng Arabic, ha? Sabi ko, hindi ka nga maintindihan. Ang pangit ko talaga pag nakikita. Si Rojen, tingnan mo, gusto mo nakikita ko sa camera, tingnan mo, ang pangit talaga ng face ko ba? Nagtago na ako kanina sa camera eh. Gusto na si Rojen nakita ang mukha ko ba? Tingnan mo tuloy ang pagmumukha ko. Ang pangit ko. Kailan kaya ako gaganda? Bukor yung nilalagay nila na usok. Oo nga. Ang binili pa naman ng amo ko yung matagal sumindi. Yung ano siya, kwadrado. Ang itsura ko ba talaga? Kayo ang gaganda niyo pag nagla-live. Ako pagka nag-live ni Pulbo, wala. Di ata na pagmumukha yan. Kaya walang tao. Guys. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Hayaan mo na host, pag uwi natin, gaganda rin tayo. Kaya, uy, stress din ako nung umuwi ako. Kaya, malunok ko na naman yung ano ko. Malunok ko na naman yung nasa lalamunan ko ba. 8 million in the house. Thank you guys. Kaya walang tumitingin sa ano ko ba, sa live ko kasi ang pangit naman ng host na to. ang muntik pa akong madapa. Whitey pa more, di atay. Kaka-whitey ko ba? Kakaapor akong makita ko yung message nyo. Muntik pa akong madapa. Di atay na yan. 8 million in the house. Thank you guys. Walang hiya talaga to si host ba? Pag nag-live, puro katarantaduhan. Malakas mag-boses ko. Muntik akong madapa. Saglit lang guys, ibigay ko lang to ha. Ayan na yung pauso ko ba. Muntik na akong madapa ba, baka lalong lumapa yung ilong ko ba. Ibigay ko lang to. Giyatay na yan. Nagkagulatan pa kami nung saglit lang guys ha. Ibigay ko lang to bang. Mag-ayos lang ako ng food ko. Sige, kain ka lang. Ako nakakain na ba? 7 million in the house. Ibigay ko lang to bang. Wala talaga silang
ko talaga. Ay, halhal. 5 million in the house. Thank you, guys. Hinalhal si host galing doon sa kabilang bahay. Mag-ayos lang ako ng food, mag-dinner, kinig lang. Salamat, si Julie. Salamat sa mga naka-BG, guys. Thank you sa inyo. Nakailang oras na si Osos, nakaisang oras na din pala ako. Guys, palablab kayo sa nakapin, guys. Halhal ako, guys. Diyos mio, Marimar. Ang hirap talaga pag matanda na ba? Madaling hingalin. Ang bilis ng kong hingal. Nagpunta lang ako dun sa sa kabilang ibayo. Sa kwarto ng aking amo. Ay. 4 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Ang tanda na talaga niyo. Kaya atay. Basa pa yung ko. Simula pa kaninang maga. Itinali ko siya. Ngayon, basa-basa pa pala, oh. Matutulog na lang. Anong oras na? Naka-ano na ko, 8:30. Nakailang oras na ako. Mag 2 hours lang ako, guys. Tapos, end na ako. Nag-start ako. Anong oras ba ako nag-start? Kaya tayo, nag-ikot-ikot na naman yung ating nag-ikot-ikot na naman tayo. Sabi ko nga si Rodjen, pag umuwi ako, magpapaganda ako, magpapalagay ako ng kilay, magpapaayos ako ng aking buhok. Walang nangyari sa lahat, giatay. Ni isa wala akong nagawa para sa sarili ko ba. Giatay, na-net ko to ba? O nag-ikot-ikot na lang siya. Wala na siya. Yung isa kong cellphone. Wala talaga yung net namin dito. Mahina. Walang magagawa. Mahal kasi ng net, 150 every month. Sayang din. Kaya sabi ko, wag na lang. Wag na lang. Kaya, di ba may kantang ganyan? Daldal pa si host. Wala na nakita. Nakailang candy na ako. Parang gusto kong pangatlo ko na tong candy. Ang laki ng pinayat ko. Nasa kusina ka pa si Rodjen. Salamat din sa mga naka-BG. Yung kung magpatugtog ng ano ba ako yung bang nung huli kong live na copyright pa ako. Abo pa na ba abo magtanggal ng copyright, abo? Ang dami kong copyright. Hindi ko man natatanggal. $4 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa inyong support. Na kahit na ganito, tsura ni Pinggay. Wala talagang net. Mahina talaga net. Mag-ano lang ako, guys. Ay! Buto! Nalaglag tuloy. Kiatay. Nalaglag tuloy, guys. Tingnan nyo, tingnan nyo. $2 million in the house. Nag-connect na yung aking sobrang hina ng phone ko.
Bakit kaya ang hina-hina ng net namin dito? Hindi ka makapag-view. Salamat sa inyo guys. Alas 9 na ba? Nakailang oras na ba ako? Ayan. Ayan guys, di atay. Nawawala talaga ang net ni host. Sorry sa inyo guys. Sobrang hina talaga ng net. Promise. Walang net si host. Mag-ano lang ako guys, 2 hours, ano ko lang siya ng 2 hours, kalahating oras pa mahigit pala ako, di atay. Sobrang hina ng sis Rogin. Yung aking net, ayaw siyang ayaw niya talagang makisama. Pag inopen ko yung isa kong cellphone, nawawala na siya. Wala na yung aking live. Ayaw pa akong patapusin, ayaw man lang akong pagbigyan ng magdalawang oras man lang ba. Diba? Yan. Pinatay ko na lang guys kasi hindi talaga matatapos ang LS ko. Half hour na lang guys, pag na ako. Walay talaga, walay. Bonakid, mega love shout out. Thanks for coming. Panay ikot ng ko ba, ng live ko.
Mahina yung net ko. Mahina talaga guys, promise. To 30 minutes guys, then off na si host. Grabe ikot ng cellphone ko. Host, ba't tago-tago ka? Hindi, kasi nga panay ikot ng cellphone ko nga. Ang pangit ko kaya. Ayan, oh, gusto mo makita ang beauty ko? Ayan. Hindi ko maano yung ano. Ayan, oh, nakita mo na ako. Ang pangit, di ba? Pinatay ko na yung isa kong cellphone kasi nga, nag-aano siya, ikot-ikot, ayaw hindi matapos-tapos yung aking ano, hindi matapos-tapos yung aking live. Ano paborito mong pwesto yan, host? Wala akong ibang ano, wala akong ibang pwesto. Kusina to, kusina. Nagbubulong na nga lang ako eh. Ano kasi, hindi na ako ano sa taas, nakakapag-LS kasi wala akong net, mahina yung net namin. Ayoko nang bumili, sayang din. Tapos, dito naman sa baba, ang hina din ng net namin talaga, promise. Ikot siya ng ikot, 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 paikot, ikot, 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 ikot. Puro ikot. Tingnan mo, hindi ko na nga makita yung mga ano ba. Gumaganda, nai-stress ako. Oh. Tingnan mo yung ano ko, puro kulubot na ba, Bonakid. Bonakid, kamusta? Kamusta na Bonakid? Hindi tayo masyadong mga nagkikita-kita sa ano ba, sa YT. Laging busy-busyhan si host. Lagi tayong ano ba, maraming work. Work is work. Ito, ox lang. Kukulit sa'yo ngayon. Ayan sila si Rogin, siguro na busy na. Kasi nga, ano, nagkandawala sila, ikot kasi nang ikot yung net ko ba. Panay ang ano, pinatay ko na nga yung isa ko, kaya dyan na lang ako nagbabasa. Mahina yung net. Grabe, promise. Promise. Grabe siya. Sumahod ka na ho sa YT? Hindi. Hindi pa ako nasahod sa YT. Hindi pa ako nakaka $100. Nung sige-sige ako ng live, panay ang post ko. Madaling tumaas. Ngayon, hindi na kasi ako nakakapag-post. Kasi lagi ngang marami akong ginagawa. Hindi ko siya masyadong hindi ako masyadong makapag-focus. Laging busy ba. Kaya, hindi pa ako nakaka 100. Sobra pahina. Ikaw ba? Ano ka na ba? Nag-ano ka? Muni ka na? Sabi ate, Ifer, lapit na raw. Nadali ako nun ah. Malapit na, pero ang alam ko, mas marami siya. Muni, di ka pa muni. Mas marami siya, alam ko mas marami siyang marami siyang laman yung kanyang kasi siya yung panay ang live nun. Hindi pa ako
Ano na, basta konti na lang maka-100 ano na din ako pero hindi ko man siya makuha pa. At saka wala pa akong 100 kasi hindi ako nakapag-upload. Hindi din ako nakakapag-live dahil sa dami ko kasing trabaho ba. Ayoko kasi ng ano, ngayon nga lang siningit ko lang 'yan, oh, para makapag-update ako kasi isang linggo na naman yata akong walang update-update, lagi akong busy ba. 30 minutes na lang guys, mag-end na si host, ayan. Dapat kanina pa 'yan ang ano kaya ng ikot yung live ko, ewan mo lang. Anong ewan mo lang? Sayang muni na, eh. Ano kasi Buna, hindi ko naman kasi puwedeng unahin ko yung ano ko 'pag mag-live ka. Ano, tingnan mo si Wings nag-message sa'kin yun patay na daw yung live ko, buhay pa kaya? Iwanan ko lang yung ano ko, nahihiya din kasi ako ba yun sa mga tao pagka may mga tao hindi ko matiis na ano, yun nga sabi sa'kin ni Sis Usang, ang live ko i-ano ko lang, yung i-silent ko lang ba, yung i-ano ko lang dun habang nagtatrabaho kaso nga lang siyempre, parang parang sa akin kasi yung bang gusto ko kasi yung 'pag nag-live ako kahit pangit itsura ko, kahit ano itsura ko basta nakikita ko yung ano ko, yung nababasa ko yung mga ano ba, nagko-comment. Tingnan mo nga itsura ko ngayon, oh, wala akong kaayos-ayos. Ano kasi sa umaga kasi anong oras ako nag-ano, lagyan mo lang ng Ninja. Pagka ano ita-try ko yun nga inaano ko araw-araw sana kaso hindi ako sa umaga. Sa umaga, yung habang naglilinis ako nakatambay lang doon. Nag-message si Wings ba sa Messenger, ano ko hindi ko 'pag inopen ko kasi 'tong cellphone ko namamatay 'yan. Sabi niya patay na daw yung ano ko, yung live ko. Buhay na kaya ulit hindi niya alam. Na ko ba kasi yung ako isang araw lang pala nadali ako. Saka pumayag na ako sa kaniyang umuwi ako ng ano, kasi sabi ko usapan namin after 1 year pauwiin niya ako kasi graduating yung anak ko. Ewan ko, pauwiin ako. Ang hirap ng magbakasyon na konti lang yung ano ba, yung baon. Kaya gano'n nauwi din maaga. Pababa? Andiyan amo ko. Wait lang. Panay pa din ang tawag ng amo ko. Inopen ko na naman 'to, nawawala na naman yung live ko, hindi ko na siya i-open. Hindi matatapos yung live ko, pagka ano, tingnan mo, oh. Pabalik-balik na lang tayo nito ba. Ang bilis bakasyon mo. Oo, ang bilis talaga ng bakasyon ko. Oo, wala pa, hindi ko natapos ng bid mo na ako host, timpla lang ako. Sige lang, timpla ka ng kape. Mag-ano lang tayo, tingnan mo, oh. Nagbawas na naman yung ano, dapat 30 minutes na lang. Bakit naging 26? Ano na lang yun? Kasi nga ikot ng ikot yung ano
ano ko yung isa kong cellphone. Hindi matatapos ang live ko. Magkakape ka? Sige, kape ka lang. Kape. Sana all may kape. Kasi yung amo ko tumatawag kaya pinuntahan ko. Ganun na lang yung kahit walang yung ikot ng ikot yung aking ayaw patapon ko ba? Ang galing ko saksakan. Grabe tong live ko na to. Hindi siya matapos.